Yun mga kabalikat, kamusta po kayo? Ito po muli si Uragon Tinoy at sa araw na to po ay pupuntahan po natin si Aaron James dito po sa school para po ibigay po yung ipinabibigay po ng ating po mga sponsors. Maraming salamat po kay Kampupot na Lanta, kay Ma'am Tiromi Jenny Seki at kay Ma'am Judy March. So ngayong araw po ay ibibigay po natin yung ipinaabot po nila. So ganun pa man po ay kamusta po kayo sa akin po mga kaibigan sa YouTube at mga subscriber. Sa bago lang po sa akin pong channel, huwag niyo po sanang kalimutang mag-like, subscribe, click notification bell. At yun po, tara po, samahan niyo po ako. Yeah! Kamusta Aaron James? Okay lang po. Anong oras pasok mo? Mga nasa, sa alas 11:30. 11:30. Apo. Papasok ka na. Apo. Ang galing naman. Ayan ba yung ID mo? Tingin nga. Wow, pogi. Ang pogi naman, oh. Ay, teka, kamusta po? Okay na po. Nakarecover na ng konti. Ano palang pangalan mo, te? Ilang beses na kitang binalag? Di ko alam yung pangalan. Mildred. Mildred. Si Mildred. Eh, ito kasama si baby, oh. Cute naman, baby, yan, oh. Hello, baby. Ang cute naman. O, kamusta yung sugat mo? Okay na po yung sa kamay, sa binti at saka sa hita. Mayroon pa po kasi sa laman po. Natamaan ng sikang digiri. Kaya medyo mga isang buwan taong tuloy-tuloy pa ang inom ng antibiotics. Nagamot. Pero medyo okay na. Pero medyo okay na yung mga dito sa paa ko, sa sa braso. Medyo okay na po, pero tuloy-tuloy pa rin kasi laman po ang tama sa akin, medyo pag magalaw, masakit pa na ang conditions, kaya umiinom pa rin ako ng antibiotic. Antibiotic. Baby, ang cute ng baby, oh. O, kamusta ito? Kamusta na? Ito yung isa niyang anak na kasama rin sa pagsunog. Kamusta baby? Ano pangalan mo? Nag-uwi po. Robbie May, oh. Ganda-gandang bata, oh. Papasok. Ganda-gandang bata. Ito yung yung sugat mo. Pag pumapasok po siya sa school, binabalot niya po yung kanyang paa dahil ito pong kanyang paa ay nasama din po ito sa pagsunog nung sila po ay nasabugan po ng gasol. O, kamusta naman ang pag-aaral? Okay naman. Si Aaron James, oh. Kamusta na po kayo? Mag-aaral po ako ng mabuti para po makapagpursige ako sa pag-aaral. Pupursige po ako sa pag-aaral, hindi ako bibitaw sa pag-aaral. At mamahalin ko po sila mama at papa na matulungan ko po sila paglaki ko po. So, yun ate. Nabayaran nyo na yung utang nyo dun sa baba? Hindi pa po. Sa bayan? Hindi pa po. Paano ba kayo nagkautang dun? Bakit kayo nagkautang? Kasi po, inutang ko po yun ng, kasi po gawang nagtitinda po kami ng kakanin siya, yung anak kong babae, nagtitinda po para makatulong po sa asawa ko. Sa sahod po niya kasi po, hindi po sapat kasi po yung sahod po niya is dati 328, ngayon tumaas na po ng 31, naging 359 na po. Kasi kakatataas lang po ng kampanya. Kaya po hindi po sapat, po ako ng kakanin para po makatulong po sa kanya at saka sa aking mga anak para hindi masyado mabigat na sa tindahan lagi kumukuha, mapabaon po kami sa utang at wala kami matitirang sweldo. Kasi po natin sila sa katapusan ng sweldo po namin, talaga wala matitira. Bali, yung utang na yon,
Ano yun, doon ka kumukuha ng... Yung utang ko na po doon na 1.5 lang po yun, pero lahat na po yun. Doon na po yun lahat kasi ang tinitinda ko po, mga pilipit, mga lumpiang tugi, at saka kamuting kahoy, karyuka, asukal, harina, lahat po yun. Mga sayote, carrots, repolyo, lahat po ng ingredients doon po sa kanya nakukuha ko po. Kaya malaking bagay kasi siya rin po nag-offer sa akin po na mangutang ako sa kanya. Kaya malaking tulong po sa amin, inuutangan po ako. Pero nadisgrasya po ako nung time na yun. Hindi po ako nakabayad sa kanya. Bale, hindi mo siya nabayaran dahil nasunog kayo nga. Po ako nung September 17. Dapat nun ang bayad ko sa kanya, 17. Kaya hindi po ako nakabayad sa kanya. Pero pinuntahan ko ng asawa ko na makabayad itong pero hindi pa kami nakabayad. Po, napambili po ng gamot ko po lahat po. Kasi dalawa kami ng anak ko na aksidente po. Oo, yun Opo. Ayun Magandang bata pa naman Ayan yung paa niya Hindi naman kayo sinisingil. Hindi pa po, pero mabait naman po yun. Pero pag may pira na po kami, hindi babayaran po namin. Oo. Kamusta naman dun sa tinitirahan nyo? Okay naman po, okay naman po. Pero syempre, sa talagang gano'n lang ang buhay. Okay naman po sa tinitirahan po namin. Ito okay naman po. Oo. So yun, ngayong araw po ay bumalik tayo dito dahil mayroon pong pinabibigay po na tulong yung ating pong sponsor, si Kampuput Nalanta, si Ma'am Tiromi Jenny Seki at si Ma'am Judy March po. So nagbigay po sila dito ng pera po na panggastos nyo po sa pagpapagamot at siguro kung may sobra, pambayad nyo na rin dun sa utang nyo Tapos, yun po, nagbigay po siya dito. So, ito ate, galing to kay Kampuput Nalanta. Tapos ito, galing to kay Ma'am, Judy March. Salamat po, Ma'am Judy March. Tapos, ito, galing to kay Ma'am Tiromi Jenny Seki. Maraming salamat po, Ma'am Jeremy Seki. Tapos ito, Aaron, galing to kay Ma'am Tiromi Jenny Seki. Bigay sa'yo yan ni Ma'am Tiromi Jenny Seki, Bigay niya yan sa'yo. Anong masabi dito Anong masasabi mo kay kay Ma'am Tiromi Jenny Seki? Salamat sa mga binigay mo sa aming tulong. Maraming salamat po. Maraming salamat po. God bless you. God bless you. So yun te, tulong na yan kung saan mo siya gagamitin Sino matanda sa inyo ni Aaron? Ay, ikaw matanda? Ha? Anong pangalan niya? Nakalimutan ko. Ha? Romel. Romel, kamusta Romel? Kamusta daw? Ha? Nahiya. Kamusta? O ito, Aaron James. Bigyan mo na lang si Romel dyan, yung nandyan sa bag mo, Bigyan mo na lang siya dyan. Pati si ate, Ang baon niyo yan sa araw-araw, Bigyan mo na lang si ate. Romel. Pogi, Gusto mo ba sumayaw, Romel? Galing yan. Ito si Aaron James. Aaron James? Salamat Oo. So hanggang dito na lang po ate. Salamat. Sige, maraming salamat po. Sa pagtanggap so ito po si Aaron James po ay natsyempuhan po natin na papasok siya sa school ngayong araw na to at yun nga po at ibinigay po natin yung pinapabigay po ni Kampuput Nalanta at ni Ma'am Tiromi Jenny Seki, ni Ma'am Judy March. So ibinigay po natin sa kanila at ganun pa man po ay maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta po sa aking channel, sa ating po mga sponsor
Yun po, kay Ma'am Kiromi Geneseki, kay Ma'am Judy March, kay Kampupot Nalanta, kay Ma'am Polter Daily, kay Ma'am Marites Ines, kay Tropang Global, kay Ma'am Maria Ligaspi, kay Sir Tating, kay Ma'am Willow Warren, sino pa ba? Tropang Global, Ma'am Maria Ligaspi. So yun po, sa mga kaibigan po natin sa YouTube, maraming salamat po kay Banat Pagsik, kay Maldita, kay Gemotelli, kay Rampage Channel PH, The Golden Heart po. Supportan din po natin si Rampage Channel PH, isa din po siyang butihing vlogger po na tumutulong din po sa mga nangangailangan po, sa mga kababayan po natin na naghihirap. So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat, sa ating po mga kaibigan po, mga subscriber at mga viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga bago lang po sa akin pong channel, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, click notification bell para mas marami po tayong matulungan. So yun po, ingat po kayo palagi at God bless po. Kamusta po kayo? Ito pala yung school ni Aaron James. So, ito si Ma'am. Oh. Ang ganda naman ni Ma'am. Hello Ma'am, kamusta po kayo? Kamusta naman po si Aaron James bilang estudyante po? Ay, si Aaron James po ay ganyan siya. Nakikinig po sa mga klase. So, makisulat po, magaling po magsulat si Aaron James. Oo, magaling mag-drawing. Opo, magaling po magsulat. Pero hindi naman po niya sa nakakasabay-sabay din naman po. Oo, hindi naman siya makulit. Hindi naman po, tama lang po. So ito po yung teacher po ni Aaron James. Ano pong pangalan, Ma'am? Alaysa po. Ma'am Alaysa. Si Ma'am Alaysa po. Ito po pala yung mga classmate ni Aaron James. So, kawayo. Ay, kaya Classmate ni Aaron James. Bye-bye! Nag-aaral ka bang mabuti? Opo! O anong ginagawa nyo ngayon? Oo. Susulat. Opo! Okay ka na? Opo! Oo, sige. Bye-bye. Bye po! Ma'am, salamat po ah. Maraming salamat po. Mga ulan yung mga ulan yun.